Okay, before kita mag-commercial break, sumamati na kita sa unang pagambahon ni kagrupong Rogelio Arcelon Senior sang barangay Talusan Umagas no nabatian naton na nagbigad nga semana. Kag siyempre hindi gid okay mahimpos nga maghalad man siya nga swabe nga bahanon. Si kagrupong Rogelio Arcelon Senior sang barangay Talusan Umagas ang iya pagambahon ang ganyan kapala. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Okay, salamat kid paring GC Marty so along-along lang sa pagpuli na. Kita-kits kita sa nga Domingo ah. Okay, basta kayo palakpakan natin si kagrupong Rogelio Arcelon Senior. Okay, paano yung mga nubya mo to? Mga nubya mo? Namyaw tan. Oo. Namyaw ko da ang akong pinalangga sa balay. Judy. Sigimbol. Si Tutong ay malakat na to sila sa Dingros. Okay, mabakasyon. Taga kaiginda. Si Ronnie, Bogart, Toto Manuel Calvo. Si Day Pidila, kagagila mga kabataan, mga grupo da. Mayo lang ang pagpamati. Okay, ganyan ka pala ni kagrupong Rogelio Arcelon Senior. Ganyan ka pala, ganyan ka pala, kitang-kita ko, may mahal kang iba. Ang iyong kamay ay nakahawak pa, bigla kang nagtampo, anong kapwa sigla? Bakit ba kaya nagtiwala ako sa tamis ng sumpa ng isang tulad mo? Kung ikaw naman ang kusang nagtampo, tingnan ko kung di ikaw tuluyan magbago. Ganyan ka pala, ganyan ka pala, kitang-kita ko, may mahal kang iba. Ang iyong kamay ay nakahawak pa, bigla kang nagtampo, anong kapwa sigla? Bakit ba kaya nagtiwala ako sa tamis ng sumpa ng isang tulad mo? Kung ikaw naman ang kusang nagtampo, tingnan ko kung di ikaw tuluyan magbago. Bakit ba kaya nagtiwala ako sa tamis ng sumpa ng isang tulad mo? Kung ikaw naman ang kusang nagtampo, tingnan ko kung di ikaw tuluyan magbago. Tingnan ko kung di ikaw tuluyan magbago.
Okay, salamat gid kagrupong Rogelio Arcilon Senior with ganyan ka pala. Amo ginang iambal mo kon ba may nakita ka ba lang hindi amo sa isa ka tao. Labi nga nagig ko nakibot ka ba lang nag-amo na siya. Example, maoy siya gali, o kabalo maoy siya. Dahil mo hambal nga ganyan ka pala. Pero sa mga chicks naman niya, inapala pagkakilala mo sa iya nga medyo daw okay siya, medyo maginoo. Pero kung maistorya mo na siya, nagakusi-kusi sa imo. So ang iambal mo ay ganyan ka pala.